Sumpah ka. Ulot, parang galing Siargao. Saan ba to galing? Siargao? Siargao. Oh. Dili, lain din. Da. Lamyo. Ah, kanchi. Ang scorpion nga namin mga tilawan ng marapait ya. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. By the way, boy, this boss Junfel Films. And for today's video mga boss, nandito si Jobs. Ayan. Wala lang, jump dun sa labas. Kasi may sound setup kami dun sa labas. Nakita nyo naman yung vlog ko. Dinaanan kami ng sobrang lakas ng bagyo. Yung bagyong Odette. Di ba, Barb? Oo. Anong masabi mo dito sa sa mga jamming natin dito? Ang ganda. Ang ganda. Bakit? Hindi katulad sa amin. Bakit? Walang katao-tao. Wala ka, pagkain na kami. Ayan. Kaya simple lang yung handa namin mga boss. Meron kami isda, ihaw na isda, syempre iskabitchi. Syempre meron din kami manok. And yun lang, ganun lang kasimple. May kunting shots sa labas. Ginawa namin parang club yung bahay namin. Gutom ka na no? Kain ka na, Borb. Alam ko, magsha-shots ka pa mamaya. Hulo! No, may nakagusan. Okay mga boss, kain muna kami mga boss. Let's go! Hey! Pinuntahan ako dito ng mga ano ipapakain mo sa akin? Ulot, parang galing Siargao. Saan ba to galing? Siargao? Siargao. Oh. Bago muna ako kumain. Ikaw muna kumain. Ikaw muna kumain, Dave. Oh. Lawi, Nick. Oh, dia. Lawi. Ano man? Dip. Temboy. May na yun sa pwede. Challenge. Challenge. For food. Ikaw ang Siargao. Ikaw. Bahala. Oh. Challenge. Food. Challenge. Oh. Ikaw, Jo. Sino yung nahugaw? Ating nahugaw agad. Pasok na hugay po nito. Kaoy. Ikaw ba? Atrak siya. Oh. Sino, Jo. May buha, guna itarong. Hindi ko, bahala ulit yun. Buhi. Patay na, mura sa gigi. Paano ba? Hindi na yung Siargao. Pero ako mag-itsin na. Talawan mo rin, masag ko. Magalang niya. Bunlod. Magagbunlod siya yata. Magbunlod. Bunlod. Diliwod. Dili, lain din. Da. Lamyo. Ah, kanchi. Ang scorpion nga namin mga tilawan ng marapait ya. Ikaw ganina ba? Andele, ang scorpion na rin to eh. Kaurot sa manigate. Sabayan mo yung scorpion. Kanig eh. Bigyan sila. May hangarap pa kayo. Mati ang kawan niya. Mami lagi. Mais lagi. Amo mais ang kanang muliyok ang lawan. Magang muliyok pa yan. Dami.
Kahit sa kanan. Sinugtap po dito, dagang pa, sinugtap po dito. Ano lasa? Ano lasa? Ano lasa? Barambuto. Ha? Barambuto. Ika jab. Ay, lasa. Anong lasa? Lasang broken ni Justin. Anong lasa? Dilis, lasa ng dilis. Lasa ng dilis. Ikaw, ano lasa? Lasang buto. Lasa. Masay lasa. Parang chicharon. Yan yung lasa para siyang chicharon. Masay lasa. Masay lasa. Lain kayo. Lamian ko. Ha? Lami. Buhi na, buhi. Behe. No. Wah, Santa Claus yawan. Ayo. Yes. DJ Santa Claus na yawa. Happy Merry Christmas. Happy Merry Christmas. Merry Christmas yung tanan. Mga boss. Santa Claus. Dry. Daray. Merry Christmas. Wala oy. Vlog oy. Shout out ko sa mga Santa Claus niya. Bungo ba? Bungo. Santa Claus yun ang piko. Ate gwapong. Uy, lugo ba? Lugo ba siya? King, huwag patutok. Pero bungo ba? Huwag pa tutok. Huwag pa tutok. Wala bungo ito. Tolpo. Lala. Merry Christmas. Ala. Ano masabi mo sa Pasko din? Merry Christmas. Ano? Sana ang wish ko magkakaroon ko magka-auto ko. Ito. Ano pa? Ano pa wish mo? Ano ko magka uyab. Bakit ka naghahanap ng jowa? Maghahanap ko ng jowa ka kasi 2 taon na wala na akong jowa. Ilang taon na? 2 taon na wala na akong jowa. Kagahay naman ni Santa Claus. Ligo na kay Santa Claus. Hala. Hala. Pura na magagtiti bird din. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.